Hello guys mga ka-Oragon. Ayan, live muna tayo. Ayan. May plug ng Oxbow. Ayan po yung plug nila dito ng Oxbow. Oxbow, Saskatchewan, Canada. Ayan po. Okay guys, mga ka-Oragon, mga idol, good morning po dyan sa Pilipinas. Kumusta po kayo? Ayan, lakad-lakad muna ako dito mga ka-Oragon, mga idol. Ayan. At medyo napaaga lang kasi kami dahil dumiretso na kami dito ng anak ko galing trabaho. Dahil every Friday mga ka-Oragon, mga idol, meron kaming game ng baseball dito. Ayan, kita nyo yan, may mga diamond. Ayan, palaruan ng baseball. Isa, dalawa, tatlo, apat, dun sa dulo, lima. So ayan, may 5 diamond dito, palaruan ng baseball mga ka-Oragon. Ayan. Good morning po dyan sa Pilipinas. Kumusta po kayo? Ayan. Sa mga available po dyan, padalaw naman. Ayan. Kumusta po kayo? Nandito po ako ngayon sa Saskatchewan, Canada. Ayan. Ang oras po ay alas 6:20 ng hapon or paggabi na. Araw po ng Friday. Ayan. Every Friday po meron po kasi kaming game ng baseball dito. Ayan. Yan. Medyo napaaga po kaming dalawa. Ang aking anak, si Kurt, dahil kumain muna kami doon sa may convenience store. At dahil nagutom nga kami dahil galing nga kami sa trabaho, kaka-out lang. At sabi ko, after namin kumain, tara, diretso na tayo. Doon na tayo bumaba, doon na tayo magantay sa may diamond. Ayan. Dito, ayan. So, ang ganda po dito. Ayan. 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 Ito po yung aming pinaglalaruan ng baseball. Ayan. Maya po, mga 6:45 siguro, mga dadami na yung mga tao, yung mga co-workers ko, at saka yung mga nagkakailang team na maglalaro din. Sabay-sabay po yan dahil marami pong diamond dito. May 5 diamond dito. Pwede pong magsabay-sabay na maglaro ng baseball dito. Yan, mga 6:45 po. Nandito na yan. Dadami na po yung mga tao. Ayan. Ang ganda ng bahay po doon. Ayun. Ang ganda ng tanawin. Pag namula doon sa bahay na yun, siguro po ang ganda. No? So ayan. Ayan, pasok sa mga available po dyan sa Pilipinas. Kumusta po? Kumusta po ang Pilipinas ngayon? Mainit po ba dyan? Mainit, maulan, or katamtamang panahon lang? Dito po sa amin, summertime, pero laging windy po. Ayan, sobrang hangin. Ayan. Kumusta po? Kumusta? Pasok po kayo. Ayan. Ayan yung araw o buwan ba yan? Ayan, may araw pa rin. Ayan. Medyo napaaga. Dapat pala hindi muna kami pumunta kaagad dito. Ayan, may parating na vehicle pang dito rin ang punta ng mga yan. Ayan, yung wagayway, yung plug ng Oxbow. Ayan po. Ayan. So pang game 7 na ata namin ito. At meron kaming isang laro ata o kaya dalawa na default, nagpa-default dahil kulang sa manlalaro, kulang sa player. Yun ay nung nakaraang long weekend na may kanya-kanyang lakad. Ayan, kaya nagpa-default na lang. So ito pong game namin, pang friendly game lang po ito. Kalaban yung mga ibang company rin na napagkasunduan na
tuwing summer, ganito. Yearly po yan. Yearly, may ganon. May pa games, yan. Tapos may pa tournament. Isang araw. Maglalaban-laban po yun. Yan. Yung iba-ibang team ang makakalaban. Motor cross po doon. Yan o. Yan o. Ang bilis o. Alright. Ingat. Ingat lang. Ayan, grabe oh. Ayan. Ayan oh. Ayan. Sino kaya yan? Ikot lang ha. Right. So mukhang walang mga available, mga kauragan, mga idol. Mga busy o mga tulog pa ba? Okay, ayan, putulin muna natin. At ako'y magpapahinga muna sa aking car, sa aming sasakyan. Ayan oh. Ayan yung nagmo-motor cross oh. Ayan oh. Ang bilis oh. Galing. Ayan oh. So ayan mga kauragon, habang walang mga available, walang gustong pumasok sa ating live, at ako'y magpapahinga na lang yan. Okay, bye muna guys.